Naging emosyonal ang pagsalubong sa 17 sundalong nasawi sa Patikul, Sulu matapos makaengkwentro ng mga miyembro ng Abu Sayyaf noong Sabado. Binigyan din ng parangal ang mga nakaligtas na sundalo dahil sa ipinamalas nilang katapangan. Napag-alamang ang nakasagupa ng Marines ay ang grupong dumukot sa Jordanian journalist na si Baker Atiani. At live mula sa Zamboanga City, may report si Cedric Castillo. Cedric. Yes, Cara, pinarangalan ngayong araw ang Marines na sugatan matapos ang engkwentro na naganap sa may bayan ng Patikul sa Sulu noong nakarang Sabado, at 8 sa kanila ang nagpapagaling na ngayon sa ospital habang isa pa ang nasa ICU matapos tamaan ng bala sa kanyang ulo. Tila kasamang nakidalamhati ang langit sa send-off ceremony ng 7 Marines na nasawi. Kabilang sila sa mga nakaengkwentro ng mga miyembro ng Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu noong Sabado. Rumoronda raw ang grupo ng Marines sa barangay Tuga sa Patikul nang mapaengkwentro bilang reconnaissance sa rescue operations na ikinakasa para sa kidnap victims ng Abu Sayyaf. Hindi raw bababa sa 50 miyembro ng ASG ang kanilang nakaengkwentro. Matapos ang ilang oras na bakbakan, 7 ang nasugatan at 7 ang binawian ng buhay sa panig ng Marines. 7 rin ang nalagas mula sa hanay ng Abu Sayyaf, kabilang ang nakilalang 2 sub-commander daw ng grupo. This is part of their ongoing training. As they were doing this activity, they were actually doing on a route security, preparing for the deployment of other follow-on forces. And the incident happened actually within or near the vicinity of their main maneuvering base. Sa pagsalubong sa mga labi kahapon sa Villamore Air Base, hindi kinaya ng kaanak ng isa sa mga sundalo ang emosyon. Nanghina siya at kinailangan ng atensyong medikal. Tumulak ang konvoy patungo sa Marine Corps Headquarters kung saan ibuburol ang mga sundalo ng isang araw. Doon ginawaran sila ng arrival honors at nagdaos ng isang misa. Ang asawa ni Private First Class Rene Gare, doble raw ang bigat na dinadala sa dibdib dahil namatayan ng ama ang 10 buwang gulang nilang panganay. Kilala ko po yung asawa ko, mamaya't man na tumaba, kilala ko po yun, hindi talaga siya yun. Hindi po siya yun. Ang ate naman ni 2nd Lieutenant Alfredo Lorin VI, iisa lang daw ang naisabihin sa pumanaw na kapatid. Well, he know na we are all very proud of him, and for us, he is a hero. Nakirami naman si Vice President Jejomar Binay sa pamilya ng mga yumaong Marines. Nagpaabot din ng pakikiramay ang Malacanang. Pinapaabot natin yung ating taus-pusong pakikiramay doon sa kanilang mga pamilya. Ang importante sa kanila yung pension dahil killed in the line of duty po ito. Pangalawa, meron din po silang educational assistance na matatanggap. Kung meron po yung naiwang mga anak, makakatanggap po ng scholarship sa kolehiyo. Sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City, stable naman ang kondisyon ng 4 na sugatang Marines. Ang isa namang sundalo, critical pa dahil sa tama ng bala sa ulo. Bilang pagkilala sa kanilang katapangan, binigyan sila ng parangal kaninang umaga. Sa kabila ng kanilang sinapit, handa raw bumalik sa serbisyo ang mga sugatang Marines. Yan ang natin, trabaho. Lalo na yung Marines, walang inaatrasan talaga yung Marines. Sa pagsisiyasat ng Western Mindanao Command, napag-alamang ang mga bandidong nakasagupa ng mga sundalo. Siya ring dumuko sa Jordanian journalist at 2 niyang Pilipinong crew. Hanggang ngayon, may mga hawak pa rin daw na bihag ang grupo. Kara, nakatanggap daw ang military ng impormasyon na di umano'y balak ng Abu Sayyaf Group na gumanti matapos nga na mapatay di umano ang 2 sa kanilang mga sub-commanders. At ina-anticipate naman daw ito ng 2nd Marine Brigade at nakahanda raw sila sa anumang posibleng mangyari, Kara. Yes, Cedric. May mga naglalabasa na mga kuro-kuro na baka miscalculation itong nangyari on the part of the military dahil I understand nagtitraining itong mga Marines na ito nung sila ay nakasagupa nitong Abu Sayyaf Group. Hindi ba nila alam na doon sa area kung saan sila nagsasanay ay may presence ng ASG doon? Yeah. Ang Kara, yung impormasyon na daw yan ay kumbaga dito sa area natin sa Zamboanga City, sa West Mincom, ay ipinauubayan na raw nila sa high command kumbaga ng AFP. Ano? Sa panig naman ng 2nd Marine Brigade, alam naman daw nila, batid naman daw nila na yung talagang area yun ay kumbaga baluarte ito ng Abu Sayyaf. Yun nga lang talagang bahagi daw ng kanilang operations o ng kanilang law enforcement procedures doon sa area yun ang magkontak ng reconnaissance kasi nga may mga nakidnap pa o may mga hawak pang mga kidnap victims itong Abu Sayyaf group. At ayon nga sa commander ng 2nd Marine Brigade ay nag-conduct daw ng reconnaissance itong Force Reconnaissance Battalion para mapag-aralan kung paano i-conduct yung kanilang rescue operation sa mga nakidnap. Tara. Maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo.